Dahil mahulan ngayon, magluluto tayo ng ginisang munggo with talbos ng kamote. Ayan na, nagpakulo na ako ng munggo. At gigisahin na natin ang munggo. Unang ilagay natin ang mantika. Isusunod na natin ang sibuyas, bawang, rin natin ang kamatis, siling haba at luya. Ilagay na natin ang munggo. Lagyan ng tubig. At pampalasang nor 4 cubes. At ilagay na natin ang dahon ng kamote o talbos ng kamote. At ito na po ang ating ginisang munggo.